Welcome back mga ka-studio to another mukbang session. So today's episode po, bumili po kami ng 5 klaseng putahe sa pinakamalapit na restaurant dito sa amin. So name po ng restaurant ay ABY Road Resto Bar. So ayan po, ito pong lahat ay nabili namin to except sa drinks po. So ayan po so ipapakita po namin kung ano po yung nanda namin today. So mayroon pong sinigang. Mayroon din ditong pork sisig. At dito merong chopsuey at carbonara. Pasta po, chicken. So ayan po, chicken joy. So mayroon din kaming drinks dito. Lagay lang po namin dito sa mamaya lang. Kuhan pala tayo. Pray muna. So Okay, pray mo na. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. amen. So ayan po. Yan, lagay mo Lagay mo na na namin namin sa ito gilid, sa gilid. Yan. So ayan, kainan tayo. Magsimula tayo saan, ma'am? Dito sa sinigang. Yan. Ito po Kain yung ka marami, biha. Lagyan ko kami ng sabaw. sabaw. ay si Sax pala. Chicken yung sa kanya. So mahilig yan sa chicken eh. Ito, yan. Yan. Kami, unahin namin tong sinigang. Ito sa akin pa. Yan, sabaw. Wow. Ito, ayan o. Bi, kain ka ng kanin. Wow. Wow, thank you pa. Yan. Mm. Ito sa akin o. Sinigang, bi. Yan mo sinigang. Yan. Kain po tayo. Yan ko ng mga vegetables mo. Thank you, Pang. Kaya ba namin ubusin to? Abangan nyo po. Ang sarap, be. Enjoy. Kain, be. Sige, ikaw na lang hungit. Ayusin mo. Na. Uy. Oh. Ilagay mo muna ito dito. Sige, tapos kuha ka ng kanin. Sarap ng sinigang na mo. Sakto lang yung asim. Aslom. Kain ka ng unod ba? Higop ka na sa Bobby. Sarap ba? Okay pala sa sabaw. Yan po, ang sarap talaga ng sinigang. Kung kulangin tong kanin natin, mag-ada lang po kami ha. Pag kulang. Yung ABY Road po, nag-cater po sila ng mga, Lusin mo, Bi. anong tawag yan pa? Food delivery. Food deliveries. Ayusin mo, Bi. Ito may sabaw to. Kain po tayo. Chopsuey pa? Yan, tikman na po natin yung chopsuey nila. Chopsuey naman tayo mga ka-studio.
Panghuli na niya yung carbonara ha, kasi pang dessert yan no. Tikman ko na. Bukog. Ayan po. Sa Ito lahat po malagay ng yun. nag-request ng Chopsuey, ito na po. Kuha ka ng kanin, be. Ang sarap. Meron pa dito, be. Mm. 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 Sarap ng chopsuey nila mo. Mm. Ang ako ang chicken siya ko. Mm. Tabugkog kayo. Baag ako lang. Ang sarap ng mga gulay mo. Mm. Namis-namis yung lasa pa, no? Mm. Tsaka, magkano ito pang 145 lang po yan. Oh. Tapos sulit yung 145 mo. Ang rami na. Ito ba yung sasawan dito? Mga 4 na tao yun. Busog na. Mm. Unod, unahin mo na, huwag yung bukog. Mm. Mm. Kanin. Mm. Mm. Ang bukog. Ayaw bukog. Mm. Hmm? Iyaan mo lang yung mga. Hmm? Gusto kasi ni Sax yung mga buto ba. Like chicken wings. Gusto niya yan. Mm. Laging sige kit-kits bukog. Mm. Tagal niya matapos kasi palagi siya nakakit sa buto. Mm. Pang. Lagyan pa kita pa. Okay, lagay mo lang dyan. Ubusin natin lahat yan. So ito na po yung sisig. Try din natin to. Yan po sa mga Try mo hindi to, pa Mang. Sisig mo. kumakain dyan, kain po tayo. Kuha ko dyan pang. Yan lang kita. Yan. Sisig. Ayan po, may egg pa yan, oh. Di oh. May sili. Yan, sama ko na dito yung sili. Kain ka ng sisig, be? Sisig. Hmm? Hmm. Sinigang sa'yo? Try ko itong sisig pang.
Kain ka pa, be. May buto. Ayan. Kunin ko na yung mga gulay na tirang gulay. Ubus na yan, no? Ito, Bago- ubusin ko na to. ubusin mo yan. Ito na lang, kutsara gamitin ko sa studio. Ubusin din namin to eh. Ito mo. Biang. Kanin. Lagay ko na dito mga studio ha. Kain ka ng unod. Yan. Wow, ang dami nito mo. So, yan na. Higop ka na sa baw mo. Ano yan? Buto? Go. Kanin be. Hindi sabaw. Sisig pa mang. Meron pa ko pa. Kaya, kanin na may sisig. Aw, sinigang. Sinigang. Dara bitaw, oh. Sinigang gapo namin. Sinigang yan, sinigang. Yan, ito, tatapusin ko na, sisig. Sarap din ang sisig lang. Daming order nila dito. Sikat yung sisig nila. Mm. Ikaw, ma'am. Tama na sa akin yun, Tang. Gusto ko itong i-try. Pwede tigay na. Carbonara. Kain ka? Kain ka ng chicken? Alam mo chicken? Saan ko ito ilagay pa? Try ko ha. Sarap carbonara nila pang. Mm. Yung creaminess niya pang sakto lang. Ano ko? Hmm? Ano? Lagyan kita. Kuha na ako. Sige. Yan, paubos na po. Ang dami nun, no? Ang sarap mo, eh.
na Dugab na socks. Excuse me, basta mong dugab. Ito, tapusin mo to, Beo. Sinigang na. Kuan. Last na to. Last na lang. Gusto ka na? Carbonara, try natin mga studio ah. Hindi, kain ka pa. Sarap no? Nalo pa rin, no? Thank you, ABY, sa masarap na pagkain namin ngayon. Gutang din eh. Wait lang po. Meron pang chicken mo. Ang socks na lang na. Inom ka? Nakakuha dito. May chicken pa, Beo. Ayaw mo na? Baka pa pa. Hmm. Ang tahimik na pa no? Natutulog na siguro yung mga kapitbahay namin kasi ang tahimik po ng paligid. Nasanay na sa curfew. Hindi ko akuha dito. Paano ang chicken? Yummy. Hilig talaga to sa chicken, ha? Chicken lang halos kinakain. Shoutout muna ako habang kumakain sila. Yan. Itong isa shoutout ko, meron po sila mga channel. Shoutout po Kulukoy TV, Vone Mobile 14, Baby Tappy. Advance happy birthday sa asawa niya na si Bernie. Sa June 1 yung birthday. Hello po. Advance happy birthday. At shoutout din sa mga anak niya na si Naomi at Nadine. Shoutout Aisha Gaming. Yeah, next po is wala sila mga channel. Shoutout Akira Kimura from Panabus City, Davao del Norte. Angel Roll. Rick Jans 81 at sa asawa niya na si Jing. Pati na rin sa mga anak nila na sina Irene, Erich, Azumi, Justin at Akira. Shoutout Dayan Lavendua, Edwin Alcazar, Andre Mendoza, Janice Maritan, Bal Arquero, Jamia Arquero, Chuna Arquero, pati na din sa YT channel nila na Fam a Vlog. Ayan po, visit natin yan sila, Fam a Vlog. Dodong Puton, MJ Tenerife, Ronalyn Masida, Steve Gaming YT, Angelita Capiones, Topic Gaban from Zamboanga City, Lovelyn Lorenzo from Riyadh, Aryan Sidukon from Bicol, Chuna and Abner Urbano from Cebu City, Alan Francisco, John Joshua De Leon, at Ilma Kilario. Yan po. Yan na po sila lahat. Alam na tayo? So, iyan po mga studio, ubos po namin lahat po. Iyan, wala na pong natira. Kay saks lang po. Patuloy pa yung kakain hanggang maya. So, maraming salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe kung bago ka lang sa channel nito, at tsaka paki-on na rin yung notification bell po para lagi po yung updated
sa tuwing mag-upload kami ng bagong video. So ayan na po, kita-kits po tayo sa next mukbang. Bye-bye! Bye.